Yan lang kadami yung nahanap natin. Wala nang Eva, promise. Ito lang talaga. Yan lang. And then, ano rin, nakahanap tayo ng isang buong, yung nyog. Ayan guys, lubikong sa waray. Nyog in Tagalog. This one guys. Ayan. Isa lang siya guys. So, dadalhin natin to kasi maganda rin to guys, panggata. Ayan. So, anuhan natin siya guys. Lalagyan natin siya ng hawakan guys. Kaya may silbi tong pagdala natin ng ng itak kasi para makagawa tayo ng hawakan. Ayan. So, ibalik na natin yung itak. Lapag muna natin dyan. Hugasan na lang natin yung gulay. Ang tigas, ibalik. And then, bubunutin lang natin yan guys. Ayan. Tapos tatanggalin natin guys yung dito sa ibabaw. Kasi, ano to guys masakit to sa kamay. Nakakasugat to. Ayan. Kasi, matarom. Matarom in waray guys. Matalas ba yan? Makakasugat talaga yan. So, tinatanggal ko yan. So, ganyan na yung pagkahawak natin. Ayan. Ganyan na. So, uy-ughiya guys. So, magagamit ini. Panggata ng ating mga gulay. Kasi mahilig kami guys maggulay-gulay dito. O, lalo na kung may isda kami. Isda na ginata. Ginpapaksiw. Tapos, magugulay kami na ginataan. Either langka or gabi naman. Dahon ng gabi, yun yung minsan. Kadalasan din, tulad yung previous videos ko guys, yun yung kinakain sabay sa daing ng isda na bangus. Oh guys, masarap siya, promise. So dito guys, may nakita pa tayo. Ayan siya guys. So ito lang naman guys yung puno nila. Ayan Kung makikita mo parang damo lang yan, pero nagugulay yung udlot nira. Ayan Malaking bagay din to guys kasi sabi nga pag kumakain ka ng gulay, cleansing din siya sa ating intestine, sa ating katawan. So kailangan talaga kumakain tayo ng gulay kasi gulay is more protein and vitamins na makukuha natin. Hindi ko naman sinabi na hindi tayo kumain ng tawag nito ng karning baboy. Syempre, kasama din yun. Pero, iba pa rin yung minsan lang. Kasi kami, linggo, yun lang. Minsan lang din kami makakain. Minsan nga sa linggo, naggugulay kami ng ampalaya. Pero may kahalo din yun na karne. Pero hindi gano'ng karami. Oh. Ayan guys, may nakita pa tayo. Ito lang naman guys yung ginagawa ko kung kung mayroon akong naisipan na magandang gulayin. Kasi syempre masarap din yung gulay guys. Nakakamiss kaya maggulay. Akala mo yun. Meron pa pala dito guys. Pero hindi na ganong marami. Pero kadalasan ganito lang kadami yung nakuha natin. Dito lang. Hay nako guys, sobrang init. Pero it's okay. Walang problema dun. Tingnan nyo guys, binibi ko na yung lubi. Hay nako. Basta guys, kung ano yung gusto nyo na ma-achieve sa buhay, huwag kayong mag-atubili na i-achieve ito. So, parang ako, ko lang naman to libangan. Kasi, alam nyo guys, yung dinaranas kong problema sa buhay. Pero, dahil sa kalagayan ko rin, na single parent ako, pero hindi ko naman yun ginagawang malaking issue para hindi ko na i-motivate yung sarili ko na problema na lang ako.
So, yung ginagawa ko guys, gumagawa na lang ako ng way na malibang yung sarili ko, na hindi na ako mag-isip sa kanya, nahayaan ko na lang siya. Kasi guys, ang hirap. Mahirap talaga, promise. Pero dahil kay Lord, kinakaya ko lahat. Oo nga pala guys, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel, Ay Kudugi. And then ilalagay ko rin siya sa description box ko sa taas, yung link. Tulungan nyo ako guys, yun lang yung pinaka the best thing na may magagawa tayo to help others. At maraming salamat po sa mga nag-views ng aking mga video, kahit medyo may kalabuan, okay lang. Thank you po. Grabe, ang saya ko po dahil may mga taong nagsusupport pa rin sa akin. At dahil sa kanila, yun yung pinanghahawakan ko para mas magpatuloy pa tayo sa buhay. Ayan guys, dahil mahangin, tinanggal ko yung aking kalo para mapreskuhan naman yung brain natin guys. Ayan. So greening talaga dito guys, kahit umupo ka lang sa gilid, magmuni-muni, kakapag-isip ka na rin kasi sa dami ba naman ng kinakaharap nating problema sa buhay. Ayan. Yung natatanaw nyo na bahay dun sa likod ko, ayun, yan yung bahay namin. So, malapit lang, diba? Ayan, bahay namin yan guys. Ayun oh.